Kung pinakamalakas na suntok ang ating pag-usapan mga pre, ay syempre madalas natin yan makikita sa mga heavyweight boxer. Binabase nila ito sa knockout percentage ng kanilang boxing record. Sa isang artikulo noong December 19 ay nagbigay sila ng mga listahan ng top 10 na pinakamalakas sumuntok. Kabilang dito sina Lennox Lewis, Vladimir Klitschko, Joe Frazier, Rocky Marciano, George Foreman, Deontay Wilder, Mike Tyson at marami pang iba. Pero ni isa sa kanila mga pre ay hindi nagkaroon ng pagkakataong matest o masukat kung gaano talaga kalakas ang kanilang kamao. Pero sa world record ngayon mga pre ay hindi mula sa isang boksidor ang may hawak ng pinakamalakas na sumuntok. Yan ang pag-usapan natin sa video ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman, lalo na sa mga Bisaya po dira nga hilig og boxing. Ang dating world record ng dating kickboxer, dating mixed martial artist at kasalukuyang active na professional heavyweight boxer na si Tyron ay nabasag ng isang UFC fighter na si Francis Ngannou. Siya ang kasalukuyang hardest puncher ngayon sa buong mundo. Base sa test na ginawa niya, ang kamao umano ni Ngannou ay katumbas ng isang top speed na forward focus na kung matatamaan ka ay siguradong wasak ang iyong panga. Ang suntok naman ni Mike Tyson mga pre, bagamat hindi ito na-measure o na-test, ay ini-estimate ng mga dalubhasa na katumbas daw ito ng isang refrigerator na puno ng beer sa loob at nahulog sa iyo galing sa second floor. Sa ginawang test naman sa lakas ng kamao ng ating fighting senator Manny Pacquiao ay lumalabas, nagkatumbas din daw ito ng isang putok ng shotgun na kung matatamaan ka ay siguradong alam mo na ang resulta.